Yeah, I still kept records. Ako ang bibira na kaya wag kang magtaka. 100% ang ipapakita ng makata. Ito aking talento na walang pinagbabago na klase kasing estilo ang pinilitawang liriko. At isa lang aking focus para ubusin ang kaaway. Kahit pagtripan pa ito, walang kwenta ko na buhay pagkat ako ay umaasa na pangalan ko ay mabanggit. Kahit sinasabi nyo pang mukha ko ay ubod ng pangit. At wala akong pakisa, walang kwenta nyo sinabi. Dahil hindi ako papayag, hindi ako makarespond sa mga kalaban ko, puro lang sila paas-taas. Na pagsubukan mo naman, wala namang may papakita. Tuwing binabanggit ang kodin kong bus 85, para ako nakarelate na hero na si Bordis 5. Sa mga nagtatangkang sumira sa aking layunin, akong isa ka dun, ililibing ka sa buhangin. Kulang pa aking pag-practice sa pag-flip-top at pag-rap. At hindi ako gagaya sa ibang nagpapanggap na puro lang pagpasikat ng kanilang pag-uusapan. Na kung hahamunin mo, wala namang patutungan ko. Second verse ng kanta ko, kaya di dapat magloko. Sukat ng lakas mo pare, kaya mo basahin dago. At hindi masusukat ang talento ko na ito. Bawat binibitawan ko ay matitigas na liriko. At huwag kang magtataka kung mataas ang aking pride. Tumahimik ka na lang at sa iyong girlfriend ka mag-rap. Dahil kamo naman ang GM kong ubod ng pangit. Kung ikaw ay mag-react, ibig sabihin kay galit. Sa example ko na rap na hindi pa nalalaos, kaya lahat ng kalaban ko'y nagtitinda na lang ng bangos. At huwag kang magtatanong kung sino ka, where you belong. Dahil hindi ako kaprong, wag lang kumakain ng talong. At hindi mo pa alam itong sekreto kong sistema, na ako rin mananalo sa lahat ko na dula. Isa, dalawa, tatlo, nag-represent isang elemento. Handang papatayin lahat ng sumasaway na gano. Kaya bawat umadilig na ako'y patitigilin sa mga nagtatangkang umabuso sa aking layunin. At walang kaduda-duda kung ako'y magtatagalog. It's alright kasi nandito ko sa city of Dipolog. I still get records.